Okay, oras nato na alas 4:50 na. So pamati na ito sa ikaduwang pagamahon. Ni kagrupong Victory Year mo. Okay, kay DJ Bern, 18 days na lang kag Pasko na. Yes. Okay, along-along sa pagpuli, no? 18 days na lang Pasko na. So mamati naman kita sa... Anak ka naman. Okay, Pasko man Japon? Okay, sino? Si Santa Claus, no? Kung siya Ilonggo song? Tanong kayo na nag-joke lang mga dua. Pati ha. Sino daw si Santa Claus? DJ Bern, ikagrupong Victory. Year mo. Okay, palakpakan naton mga kagrupo, mga kasyon. Marami ako anay. Sige. May pagari paring John. Thank you. Si Balangaw, si Star. Advance happy birthday gali kay Chinchin sa Miyerkules. Okay. Tapos birthday magdisubong ni John Mark Pamunag. Happy birthday Okay. So, happy birthday sa mga birthday subong. Sino si Santa Claus ang tanong sa akin ng aming bunso na naglalambing? Bakit Pasko lamang namin kapiling at nagmamahal sa amin? Pakinggan mo bunso nang malaman mo, si Santa Claus ay laging naririto. Minamasdan lamang ang ugali nyo pagkat mahal niya kayo. Bakit Pasko lamang kung siya'y makita at aginaldo ang dala niya sa tuwina? Alam mo na bunso, alam lahat halos kung bakit may Santa Claus. Pakinggan mo bunso nang malaman mo, si Santa Claus ay laging naririto. Minamasdan lamang ang ugali nyo pagkat mahal niya kayo. Bakit Pasko lamang kung siya'y makita at aginaldo ang dala niya sa tuwina? Alam mo na bunso, alam lahat halos kung bakit may Santa Claus. Sino si Santa Claus ang tanong sa atin ng ating bunso na naglalambing? Bakit Pasko lamang naming kapiling at nagmamahal sa amin? Pakinggan mo bunso nang malaman mo, si Santa Claus ay laging naririto. Minamasdan lamang ang ugali nyo pagkat mahal niya kayo. Bakit Pasko lamang kung siya'y makita at aginaldo ang dala niya sa tuwina? Alam mo na bunso, alam lahat halos kung bakit may Santa Claus. Bakit may Santa Claus? Advance Merry Christmas sa tanan. Si Kwanjalita, si Bitoy, si M, si Ingat. May lang ka pagpumati. Ang patatada, tutuan nyo na. Short FM. Okay, salamat, Ged. Kagrupong Victory Year mo with Sino si Santa Claus.